Sir Ellison Makasiray, ilang taon na po kayo, Sir Ellison? 25 po. Kayo po ba ay dati nang nagtatrabaho sa farm? Opo. Saan po kayo, bago kayo napunta rito, saan po kayo galing? Sa Opo Belmont. Then, nag-operate ako dito, December 11. Nagustuhan yung performance ko, kaya inuman na po ulit sa amin. Ayun. So, naging operator po kayo ng ating mga automatic feeder dito. Opo. So, nung ito pong farm na to ay kailan po nagsimulang mag-operate? December 11, 2014. Talagang kabisado yun. Ano? Ay, kayo po ba merong background sa agriculture? Ano po bang natapos niyo? First year college po, CLSU. Aba, di agriculture po ito. Ano po ang inyong major? Animal science and science. Aba, eh, dapat pala talaga nandito kayo sa poultry na ito ni Sir Allen. Bilang isang pinagkakatiwalaan po dito sa farm ni Sir Allen Villanueva, ano po ang masasabi ninyong magandang opinion ninyo tungkol sa pag-aalaga ng mga broiler? Talaga bang magandang inegosyo ito? Opo, maganda po siyang inegosyo. Dahil maganda naman po yung nagiging takbo ng poultry. Kaya po sa mga magninegosyo, mas maganda po talaga ang poultry. May kita po sa poultry? Meron po. Sa ngayon po ay ilan po ba ang ikinakarga ninyong CCU dito sa inyong farm? 36,000. Kasya po yan dyan sa lawak na yan ng kulungan na yan? Kasya po siya. Napakahaba po ng kulungan, ano, napakaganda. So, kumusta po naman pag ikinakarga nyo na yung ganyang karami, 36,000 na sisiw, meron po ba kayong mortality? Meron naman po, hindi naman po mawawalan everyday. Everyday. Mga ilang porsyento po kaya? Kung halimbawa 36,000 ang kinakarga, ilan po ang sa kabuuan ng pag-aalaga, ilan na namamatay? Namamatay po namin eh. Nasa 1% to 2%. Napakababa po. Ano? Ano po kaya ang sikreto ninyo? Bakit mababa ang mortality? Kayo po ba ay nagbibigay din ng gamot sa mga sisiw ninyo, sa mga alaga? Opo. Nagbibigay po kami ng mga kailangan ng manok. Mga antibiotic, mga vitamins. Ano po ang feeds nila? Anong klase po? Ito po ba'y commercial feeds o kayo po ang nag-formulate? Kami po ang nag-formulate ng feeds. Inalo po namin A2B. Kasi po, subok na namin si A2B at sa maganda sa manok. Ito pong A2B ay kailan po ninyo natuklasan na pwedeng ihalo sa feeds at maganda ang magiging resulta? Simula po siya nung day one. Start na po kami. Paano nyo, nabalitaan po ba ninyo bilang tagapamahala ng farm o ito pong may-ari ng farm ang nagsabi sa inyo na gamitin po ito? Sa amin po natukasan lang din po namin to dahil po nagbabasa po kami ng mga magazine-magazine kung ano po yung mga magagamit namin para sa feeds, para maganda. Ito pong A2B, paano nyo ginagamit po? Ito ba'y hinahalo nyo sa feeds o sa tubig po na inumin? Inumin po na tubig. Mm-hmm. Paano po ang paghahalo ninyo? Naghahalo po kami ito. Ang stock solution po namin is 20 liters. Tapos po naghahalo po kami 200 grams. Ng A2B. A2B. Ano po ang nakita niyong epekto ng pagpapakain, ng commercial feeds na merong formulation ninyo sarili, at saka yung tubig na meron pong A2B? Ang nakikita ko, kuwan po siya, mababa ang mortality, tapos nagiging magandang bulas ng katawan ng manok, tapos mabilis siya lumaki. Mabilis po lumaki. Ilang buwan po kayo nag-aalaga bago maglabas ng manok? Nabot po kami ng 30 days to 31. Ma'am, mababa na po yun. Pero nakukuha po ang gano'ng katimbang ng manok? Tumitimbang po kami ng 1.6 to 1.7. Buhay po yun. Buhay. Ano po ang sabi naman ng humahango ng inyong manok? Maganda naman po. Dahil bata pa, malalaki. Malalaki? Sayang nga po't hindi namin nakita ngayon na dahil katatapos nyo lang mag-harvest. Mga more or less po, matatansya nyo po ba
magkano po ang pwedeng ideya na ibigay natin sa ating mga viewer ngayon na maaaring nakakapanood sa inyo nang pwedeng kitain kung sila po ipapasok din sa pagninegosyo? Kung kung po, gagamit sila ng mga ginagamit namin, eh siguro po, mas maganda, baka po umabot lang sila ng 3 to 4 years, bawi na po agad. Bawi na po. Mm-hmm. Opo, nakita nga namin itong pong lupa kung saan naroon yung farm, napakalawak. Ilan po ba ang sukat ng inyong lupa dito, Mr. Allen? 4 hectares po. 4 hectares. At ito po ay napalilibutan ng mga halaman din, ano ho? Mm-hmm. Eh, yung dumi po ng manok, saan po ninyo dinadala? Nakusa na po siyang natutuyo sa ilalim po. Dahil po sa kayo'y gumagamit ng atobi, ano pong obserbasyon ninyo sa amoy ng dumi ng manok? Sa atobi naman po, wala siyang amoy. Normal lang para sa tao, sa manok. Tapos, kukunti lang at manipis, mabilis siyang matuyo. Po, simula po nung gumamit po kami ng atobi, maganda po yung nagiging performance namin. Po, konti nagiging mortality. Yung mga bad syndromes, nakakayanan naman namin. Ano po yung bad syndromes na yan? Yun po yung mga dumadating sa amin na parang pagsubok na mga manok na kailangan i-survive na hindi na dapat namin akalain na gano'n ang dadating sa amin na mga sisiw. Tapos, kailangan lang namin po siyang alagaan mabuti. Nare-revive siya. Nare-revive namin. Pero yung mga ganun po sanang bagay, para sa amin, mahirap nang i-revive eh. Dahil nga po sa atobi, yun. Kaya po nasusurvive namin. May karanasan na po ba kayo na meron ng mga parang mamamatay ng manok? Pero nung dahil sa technology na ito, ay nag-survive siya o nabuhay? Opo. Lahat po ng aming mga sinesegregate, pinapainom lang po siya namin ng ganun. Tapos, akalain namin mamamatay na siya, pero hindi. Tinataasan niyo po ba ang dosage doon sa mga mamamatay o same dosage po? Nagtataas po kami ng dosage. Gano po ang dosage na yon? Ang dosage po namin binibigay, halos 400 grams. Per 20 liters. Para po lang mabuhay. Mm-hmm. Nabubuhay naman po. Nabubuhay naman po siya sa itimbang din ng sapat. Nakakahabol. Nakakahabol. Ano po ba ang mga sakit usually na na-encounter po sa mga ganyang manok? Mga ganyan po. Number one po dyan, sipon. Tapos number two dyan, yung mga hypoxia. Tapos ay nagkakaroon na po tayo dyan ng tinatawag nilang virus kung minsan na mahirap i-survive. Ano po ang ginagawa ninyong lunas? Ang ginagawa po namin lunas, pagkaalam na po namin mga ganun, hinihiwalay na po namin siya, tapos nagbibigay po kami ng atubi. Para po maiwasan namin yung maraming mortality. Nakatikim na po ba kayo ng sarili ninyong alaga na manok? Opo. Maganda po siya. Ano lasa po? Kwan naman po siya, pang ganun din sa mga binibili natin, pero mas masarap siya. May lansa po ba siya o wala nang lansa? Wala na po siyang lansa. O, ano po ang maibibigay ninyong payo sa ating mga taga-subaybay at mga nagnanais magnegosyo at yung mga nagnenegosyo na lagi pong nalulugi? Gumamit po kayo ng atobi, subok at sigurado. Dahil po kami, ganun po ang aming ginagawa. Dahil po maganda po nagiging performance namin sa atobi. Maraming salamat po, Sir Ellison. Salamat po.